Hi guys! Welcome back to my channel. So for today's video, I will unbox my new laptop. Okay, so okay. Bumili ako ng bagong laptop kasi na-realize ko na mas love ko talaga yung Windows. Yung currently laptop ko ngayon is a MacBook Pro version 2011. Hindi ko siya bet ko yung mga Apple products, pero hindi ko bet yung mga marami kasi mga ekla-voucher value yung mga yung Apple. So, kailangan pang bilhin ang Microsoft Word, lahat ng mga Microsoft na mga apps. So, kailangan mo pang bilhin. Tapos, hindi ko alam. Basta, hindi ko siya bet. So, naka-decide pala ako na bumili ng bagong laptop. So, let's unbox our new laptop. Akin lang pala ito. So, ito yung box niya. Lenovo yung brand. So, i-unbox natin. Ito, open natin. So, may ano siya. Ano bang tawag dito? Hindi ko alam. So, may ano siya, may manual na maliit. Para siyang brochure, pero para siyang leaflets. Very good kasi naka-English, safety and warranty guide. Kasi akala ko naka-Thai kasi nandito ako ngayon sa Thailand, dito ko binili. So, naka-English siya. Very good. Okay. So, ta-da! Ito yung laptop na binili ko. So, ito yung kulay niya. Parang silver. Plain silver lang talaga siya. Plain silver, tapos may Lenovo sa gilid. Wala talaga siyang kaano-ano. Silver lang talaga siya. Tapos open natin. Tanan! So may ano siya dito sa keyboard niya. So ganito lang yung mukha niya, guys. Okay. So yung name niya is Lenovo IDEAPAD 330S. So, nakalagay dito, slim profile, narrow bezels, fast charging. And, it's Intel Core i5 with 8th Gen and Radeon graphics. So, na-realize ko, nung nag-search ako, pwede pala siyang maging tablet. Pero ewan ko, straight siya. Magiging straight siya. Magiging gano'n. Pwede mo siyang ihiga. Kung example, tinatamad ka na, pwede mo din siyang gano'n. Para maging laptop siya. So, diba? Perfect! Yung nandito sa box is my charger. May charger siya. So, ito yung charger niya. Lenovo yung nakalagay na charger. Okay, ito yung charger niya. So, may kasama siyang charger. And, may free siya na bag. So, may free siya na bag. Buksan natin para. So, yung backpack niya is nakalagay Lenovo. Pero bakit nasa gilid to? Sana nasa gitna. So, ito Lenovo. Maganda siya pang maraming mga packets.
Maraming paglalagyan. Pang lalaki. So, may ano, dito sa loob ng bag, may, okay. So, parang warranty, ano, paper to. Okay. So, ito yung laman ng bag. So, may, ano siya, laptop case na, ano, sa bag niya. So, pwede ito sa pang, ano, marami yung dala mo pag dala mo tong laptop. Okay. Okay, na-open ko na siya. Ito yung mukha niya. So, yung ano niya, yung details niya is, this one is a notebook. So, Lenovo notebook. Bet ko siya kasi, ano, maliit lang, tapos slim. May ano siya, may microphone jack or headphone jack. Ito para sa mga USB port, HDMI port, ano, charger. Tapos dito sa kabila is may ano, SD card port. Okay, may USB port na naman. Dalawa yung USB port niya. Tapos ewan ko ano to, yung saan. Tapos yung ano niya, yung details niya is Intel Core i5-8250 CPU at 1.60 GHz to 1.80 GHz. RAM is 8 GB RAM. System type is 64-bit operating system times 64 base processor. No pen or touch input is available for display. So, hindi siya touchscreen. Ano lang siya, yung dito. So, hindi siya touchscreen. Okay. So, it's a notebook. Handy lang. So, madaling dalhin. Ayoko ng malaki. So, ito na siya. Birthday gift ko na to sa self ko. Matagal pa akong makabili ng next na laptop. Yung, ano ko, yung last na nabili kong laptop except nung sa Apple is buhay pa ngayon. So, hindi talaga madaling masira. Pero, hindi man kasi yun, good for video editing or photo editing. Hindi siya capable sa mga ganon. Kasi, parang walang core yun. Parang Celeron lang ata yun. So, ito kasi, notebook siya, pero, Core i5 na siya. So, mas bet ko na siya. So, thank you guys for watching. And, say hello to my new laptop. Bye!